Don't forget to click the button, click subscribe, like. Hello guys! Welcome back to my tutorial. For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng branding sa inyong YouTube videos. Pero commercial lang po muna tayo. Punta tayo dito sa aking account. And then kung makikita nyo po dito, here, bandang side, wala po akong branding. So, that time hindi po ako marunong kung paano. So, explore na lang. Okay, so let's start. Punta tayo sa ating YouTube studio. And then, drag lang natin ito pababa. Punta tayo ng settings. Click channel. And then, branding. The third one. Alright. This time, guys, yung picture po is kinukuha ko lang po siya sa Google. Pero po, ang dapat pong pipiliin ninyo is yung naka-square size. Search lang natin subscribe. Punta tayo ng image. And then, yung pinili ko po dyan is yung color white. Actually, meron na po ako nakasave doon sa aking desktop. So, dyan, pick po natin yung choose image and then piliin nyo po yung naka-square size po ninyong picture. And then, pagkatapos po nun, meron tayong display time. Tatlo po yung choices dyan and video, custom start time, entire video. Pipiliin nyo lang po entire video kung gusto nyo pong dahon hanggang sa matapos yung video nyo is nandoon yung branding. That's it. So, click save. Then, punta na po kayo dun sa video po ninyo para ma-check natin. Okay, refresh lang. And then, saran! Nandiyan na siya. Nasa side na siya. Okay guys, ganun lang po kadali kung paano gawin ang maglagay ng branding sa inyong pong YouTube video. Sana po natulungan ko po kayo guys sa video ito and then lagi ko lang pong paalala. Don't forget to click the button, click subscribe, like. Miss Sheila Sugilan, mega shoutout to you! Thank you! Mwah!